Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-repair ng isang tweeter. So napapansin nyo, wala siyang tunog. Ano pang hinihintay nyo? Tara, umpisahan na natin. Ang una muna natin gagawin ay kukuha tayo ng lacquer thinner. Ayan, so ibababad natin yung ibabaw niya. Ang purpose nito is para lumambot yung glue. So siset aside lang natin siya. 5 minutes later. Ayan, so nababad na natin siya. Ayan, papansin nyo, madali na siyang matanggal. Ang una muna nating tatanggalin ay ang kanyang dust cap. Ayan guys, natanggal na natin ang kanyang dust cap. Ang susunod na natin na gagawin is tatanggalin natin ang kanyang pressboard. Ayan, so sa pagtanggal nito, dahan-dahan lamang upang hindi mapunit ang ating cone. Ayan, natanggal na natin ang kanyang pressboard. So, ito siya. So, ngayon, unti-unti nating susungkitin yung gilid ng ating cone. Dahan-dahan lamang upang hindi mapunit ang ating cone. So, ayan. So, ngayon ay kukuha tayo ng lacquer thinner at lalagyan natin to. Ayan. Ang purpose nito ay para lumambot ang ating damper at para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal nito mamaya. Habang nakababa doon, is kukuha tayo ng ating panghinang. Yan. Tatanggalin natin yung connection ng pigtail wire dun sa ating speaker terminal. So, susungkutin lang. Ayan. And sa kabila ulit, susungkutin din. Hinangin natin yung terminal and sisipatin lamang yung connection ng pigtail wire sa terminal. So, ayan. Natanggal na siya guys. A few moments later. Ayan, nababad na natin siya kanina. And malambot na yung pagkakakapit ng ating damper sa kanyang frame. Ayan, kita nyo guys. Mihiwalay na siya. So dahan-dahan lamang sa pagsungkit nito upang hindi mapunit ang ating damper. So pag hindi kayang mabuka, ikot nyo lang. And ayan guys. Ayun, nakita nyo naman, sunog yung kanyang voice coil. Ayan o. Ayan o, humiwalay na. Sunog guys. So ngayon naman is itataob natin yung frame ng ating tweeter. Ang purpose nito is para matanggal yung excess na lacquer thinner. So ayan, tatanggalin natin ngayon guys yung connection ng damper sa kanyang cone. So hilahin lamang natin to. And ayan, napansin nyo, dahil nababad na natin siya kanina, madali na siya matanggal. Ayan, kita nyo, humihiwalay na siya guys. Yan yung kanyang damper. Ang iba, ang tawag dyan is spider. Ayan, so tatanggalin lang natin tong excess na glue. Ayan guys, natanggal na natin yung mga dikit dito sa damper. Ngayon ay tatanggalin naman natin itong voice coil na nakadikit dito sa ating cone. So dahan-dahan lamang. Ayan, dahan-dahan lang upang hindi mapunit ang ating cone. So kita nyo, humihiwalay na yung ating voice coil. Ayan, ito yung voice coil na sunog. So papalitan natin yan mamaya. Ngayon ay tatanggalin naman natin yung mga naiwan ng dikit dito sa cone. So para pag nilagay natin yung voice coil mamaya, lapat na lapat siya doon. Ayan, tanggalin lang natin to. Ayan, natanggal na natin yung mga naiwan na pandikit dun sa ating cone. Ayan, malinis na siya guys at pwede na natin siyang gamitin mamaya. Ayan, tanggalin na natin to. Yan, so tabi muna natin yung ating cone. Ngayon ang gagawin natin ay lilinisin natin itong ating frame. Ayan, may mga naiwan pa kasing dikit at saka mga naiwan na lacquer thinner. So kuha lang tayo ng pamunas at pupunasan natin yan. So ayan guys, tapos na natin siyang linisin. Ngayon is tatanggalin natin yung naiwan na lid dun sa speaker terminal. Ayan, so kuha lang tayo ng panghinang. So sundutin natin dito. Ayan. Ayan, taktak natin. Ayan. Sa kabila din. And then meron pa naiwan. Ayan. Ayan guys, di na natin kailangan ng soldering pump. Ayan o. Butas na. Diyan papasok
yung dulo ng ating voice coil. Ayan. Ngayon ay kukunin naman natin ang ating voice coil. So ito siya. Ang size niya is 14mm. And ito ang gauge. So ang gauge yun yung importante sa lahat kasi siya yung nag-guide dun sa voice coil para hindi sumabit sa tiyok. Kung wala kang ganitong gauge, pwede kayong gumamit ng acetate. Ito yung mga plastic na makikita natin dun sa bote ng mga Coca-Cola. So kunin din natin yung damper. Ayan. So pasok natin siya dito. Ayan guys. At susukatan natin dito sa ating sa may tiyok. Make sure na nakatapat yung dulo ng ating voice coil dun sa speaker terminal. Ayan. So ngayon, kunin natin ang black glue. Ayan. And maglalagay tayo ng black glue dito guys sa gilid. And ilalagay na natin. Ayan. Ito guys. Make sure na nakatapat yung dulo ng ating voice coil dun sa speaker terminal. So, ayan guys. Tapat natin. Ayan, pasok na natin yung dulo ng ating voice coil. Ayan, siguro may mga magtatanong sa inyo kung bakit hindi na tayo gumamit ng pigtail wire at idiniretso na lang natin yung dulo ng ating voice coil dun sa speaker terminal. So, pwede siyang gamitin guys, ang ganitong process sa mga tweeter. Since hindi naman malalakas yung vibration ng kanilang cone at hindi naman sila prone sa pagkaputol. Ang ganitong process hindi advisable sa mga woofer guys. Kasi malalakas yung vibration ng kanilang cone and pwede siyang maputol. So sa mga tweeter okay lang yung ganyan guys. Ngayon ay maglalagay naman tayo dito ng black glue sa pagitan ng ating damper at ng voice coil. And lagyan na rin dito natin sa taas. Ayan. At ilalagay na natin ang ating cone. So dahan-dahan lamang sa paglagay ng ating cone. Ayan. Para hindi bumaba yung ating voice coil. Ayan. Sungkitin natin dito at ikutin natin siya pababa guys. Ayan. Dahan-dahan lang sa pagbaba. So ayan. Lapat na siya. Ngayon is didiin na naman natin dito sa gilid ng ating cone. Ayan. Para lumapat siya ng husto dun sa ating frame. So, ayan guys. Ikutin lang natin. Ayan. Para lumapat siya dun. Ayan. And, yun naman, maglalagay tayo ng black glue dito sa gilid ng ating cone at ng voice coil. Para mas lalo pa siyang tumibay. Ayan. And so, shout out pala kila Marvin Pandato, Wean Mercado, Reno Patriarca, Rosalyn Peregrine. Mga expert gumawa ng speaker yan guys. Highly recommended ko yung mga yan. And pulido yung mga gawa yan. So, ngayon naman is maglalagay tayo ng black glue sa gilid ng ating cone. Ayan. Dito natin ilalagay yung ating pressboard. Ayan, and tatabi natin siya. Antayin natin siyang matuyo bago natin ilagay ang ating dust cap. Ayan, so guys. 2,000 years later. Ayan, so ayan guys, tuyo na yung black glue natin. Ayan, pwede natin siya tanggalin. Ngayon naman is lalagyan natin ng glue yung ating dust cap. So ayan, lagyan lang natin siya ng glue and ipapatong natin siya dito. Ngayon naman, isaantay natin siyang matuyo bago natin siya i-testing. 11 minutes later. So ayan guys, tapos na natin siyang patuyuin. So eto siya. Ayan, tuyo na siya guys. Ngayon is testingin natin siya gamit ang analog multitester. So ayan siya guys. Ang range na gagamitin natin is ×1. Ayan, so susukatan lang natin yung magkabilang dulo ng speaker terminal natin. So ayan guys, di ba? Gumagana na. Ayan, di ba? Ayan, gumagana na. So sana ay may natutunan kayo sa video na to. Pwede kayong mag-iwan ng comment or suggestion sa comment section below. Pakihit na rin ang like and subscribe. Pahit na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga future upload. Maraming salamat. Stay humble and be creative.